Veritas Legaspi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Good morning, maray na aga po, graray mga tugang. Welcome po sa samuyang presentasyon. Programang Pangkabuhayan o Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod po sa tuyakan Bicol University Extension Management Division. Uy, makaskaso ng oras, alas 10:11 na ng pagkaaga. Minabolta po ang sa inong bagiriba para po sa liwat na pagpresentar niya mo sa Endokan sa muyang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hindi na kami masyado magpatumpik-tumpik pa. Pero kumusta ang tangunaan sa tuyong mga pagiribo dyan sa laog kan Bicol University. Sa panginat po kan sa muyang presidente, si Dr. Benjamin Babyboy Nibres III. And siyempre, fans tayo mga pagiriba dyan sa Bicol University, ang sa mga vice presidents, ang sa mga deans and directors, mga faculty members, estudyante, non-teaching personnel, and sa mga stakeholders. Ngayon pong pagkaaga, exciting ang sa mga edisyon, dalantaan sa tuyang guest ng pagkaaga. Ano yun mismo sa tuyang istasyon? Nabiglang yan. Okay. Taon-taon po sa pag-istoryahan, ano po ang function kan Vice President for Research, Development, and Extension? Ini po ang saro sa mga mandato kan Bicol University, kan mga SUC, mga HCI, para kan instruction, and kasabay siyempre sa pinagmamandato ka mga SUC na sabi ko na nga ni, and Research and Extension. Dakulaan sa ito pag-istoryahan para mairaman niya ito sa kabilugan. Anong function? Anong mandate kan extension? Ano ang mga komposisyon kaini? O paano sindan nag-iiro? Ano ang mga achievements, accomplishments, mga plano? Lalo po ngayon sa Bicol University, may bago kaming Vice President yan. Sa Research, Development and Extension matapos na magretiro po kanakaaging mga bulan, si Ma'am Maris Estrella.
exciting ini. Sabi ko nga ni po, maliban ta ano yun, ang samuyang personal na Vice President for Research, Development and Extension, dakulan sa tuyong papag-istoryan. Pero babalikan tayan sa tuyang diretsong pag-istorya, makalis lang ka nagkapirang pagiromdom. Padabata yan ang sa tong alkalde sa Banwaanin Pulangi, idolo padabata si Adrian Salcedo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Sige, balik na kita sa tuyang programa. Sabi ko na nga, makaskaso ng oras, dahil na kita masyado para patumpik-tumpik pa. Diretso na kita kan sa tuyang programa. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po ang sinong mga karibanan sa Gudyan alas 11 din pagkaaga. Si Edgar Barameda, sa pangaran po kan sa kanyang partner si Professor Seth Di Matera. Pagkaribanan kita para sa saro naman na presentasyon kan sa tuyang programa. And sabi ko nga ni, exciting ang aldaw na ini. Ang sa muyang episode ginapagkaga kasi ano yun mismo ang sa muyang bisita. Ang sa muyang Vice President for Research, Development and Extension, Dr. Lani Maceda. Ma'am, good morning sa tuya pong mga primerong mensaheng una sa tuyang mga listeners, mga viewers sa Veritas and sa platforms kan Bio. Tanahiling po kita sinadawag, ma'am. Good morning Sir Ed. Good morning po sa lahat. To our BU family, good morning. And to all the Legaspeños, Albayanos, and sa buong Pilipinas, good morning po sa lahat. Opo, ma'am, nadawag kita worldwide, ma'am, to sa platform kan BU. So, ano yan? So, FB page ta. Opo. Okay. Sige, ma'am. Si Ma'am Maceda, kababagong tukaw pa lang kani as Vice President, nasubaybayan ko ang karir ni Ma'am Lani. And then, siyempre magkatrabaho kami, magkamit kaming maray. Ma'am, sa pagtukaw mo po, inutuntang ko na, ano po ba ang vision kang research, development, and extension para po magkaigwa nin glimpse o karaman as to yung mga viewers and listeners? Ano pang pag sinabing RDE sa mga SUC sa Bicol University, ano po ang dalaga niyan, ang vision niya po? Opo. So, ngayon po, Sir Ed, we actually want to harmonize research and extension. That's why we try to harmonize this time industry and community, community-based undertaking of the entire research, development, and extension. This is towards research university. Kasi yun po ang pinaka-goal natin. Opo. We want to become a research university
we want to establish, we want Bicol University to be a research university, and that's why we want to ensure that we have to generate a tangible societal impact of all our activities. Hindi na siya tulad, di ba, ng halimbawa, dati, we just have to come up with the research. Yes, so. And then once completed, it's done. Opo. So ngayon, hindi na po siya ganon. We have the research, and once it's completed, it is our mandate this time that we have to disseminate. We have to make sure that this should be utilized. So dapat kasama yun doon. Ang utilization po natin this time ay, it could be through publication, it could be through transfer, techno-transfer, it could be to our community members. So ibig sabihin, ano ba ang pwede nating maitulong sa ating society, sa ating community that is based from the result of our research. So hindi siya yung tipong, I have the findings and that's it. Yes, diba? Hindi ganon. After come findings, ano na? Wala na, diba? So dapat, after the findings, if I have recommendation, then what's next? So we have to implement it. Yes. Kaya ito ma'am, usually, pagkatapos kang research, na-compile, tapos na minsan yun lang sa library. O kung sa'yo nakaano, taon-taon, nawara. Para din napakinabangan, ma'am. So yun na pala ang direksyon tango niyan, o ang vision tango niyan na mapakinabangan, mapublicize, matransfer, and magamit kan community as in kan tao po. Ano po? Yes. Ang ano po natin ngayon, Sir Ed, is from our research, then we have to think of our research undertaking, both research and extension. That what's next after it. Dapat ganun na lagi ngayon ang ano natin, ang gagawin. Hindi na yun na, yun na nga sabi mo, sir, naka-shelf. Yan po actually ang target if you want to become a research university. So we have to ensure that number one is utilization, for instance. Magamit siya, ma'am. Magagamit siya in different ways. It could be in a form of publication. Publication is, hindi din siya nag-i-end doon sa publication. That once you publish, it's done. No. Di ba ngayon, the requirement is very high. Yes, It should be indexed in Scopus. Tapos Scopus talaga. Indexed in Scopus or Web of Science. May define talaga. Yes, na kung saang indexing lang siya. Di ba? So, unlike dati, you just publish in a journal, whatever journal it is, then that's fine. Yung lang ganun. Mas kasi na journal, kung na-publish mo, okay na yun. Okay na yun. Ngayon, hindi na tayo ganun. It is defined on the joint circular that it should be indexed in Scopus or Web of Science or the Asian Citation. And not only that, that could be counted for SUC leveling if there is also a citation. Ayun. So, may dobling pakinabang pig-consider na sa mga puntos sa SUC leveling. Yes. Actually, SUC leveling, the Times ranking, the World University ranking. So, ang dami na kasi ngayon ng criteria. And Bicol University is trying to hit all of them. That's why we are geared towards, our strategy for this time is geared towards all those criteria or indicators. Ayun. Gurano mo ka-importante, basta di sa dapat mapakinaban, gurano ka-importante ang pagkakaigwan ng research? Although sa sa mandato tao, gurano po siya ka-importante na para sa mapublish, magamit, etc. Ano po pong extent na masabi tang grabe ka-importante ang research and extension po? Opo. Like halimbawa, we have research on PILI. PILI, yan. We are on sciences. Science and technology, medyo somehow nangunguna naman ng bio. We are proud of it, diba? Na nangunguna tayo doon. So, like PILI, kung makikita po natin, we have lot of experimental studies on PILI. Like halimbawa, we have study on PILI on using PILI oil. Yes, Diba? For whitening. In-extract sa oil sa PILI. For whitening. Pwede yun. Ayun, isa yun sa mga study na meron tayo. We also have study on the pili pulp, determining the diseases. So, pag-extract kang oil, ma'am, product iyan, resulta yan kang research. Yes. So, ito napakinabangan ta na. So, na-extract na sa oil, nagamit ang as a commercial or product. Opo. Kaya very important siya. Kasi, di ba, we cannot have that product, even the energy bar. We have one faculty member who actually come up with an energy bar. So, yun galing din yun sa kanyang experiment.
O yun, so that's why if you will see, lahat ng mga new technology na lumalabas, that came from our research. Yun. That's why it's very important. It's not only because it's a mandate. Kasi given yon for a faculty member like Bicol University, if you are an associate professor, if you are a professor, that's part of your mandate. But actually, it's not. For this time, Sir Ed, it's actually a mandate of all, if you will see. Okay. Because with the joint circular, it's a mandate from an instructor, assistant professor, associate professor, professor. Everyone is actually expected to Maski have... assistant professor o instructor, Yes. bako na arog ito ma'am na, paman nga ako, associate pa man lang, instructor pa man lang ako, assistant, pero ngunyan ma'am, pig-encourage na po, ano? Opo, kasi otherwise, sila din po, professionally, they will not move. Ayun. Sa NBC, ma'am, dako ng bagay yan. Oy, sus ko. Naramdaman kapag nyao na yan, uy, maadaman kami sa opisina ni ma'am. Oo. Yun po. Kaya yun po ngayon, that's why research and extension. And you know what, Sir Ed? Apo. This does not end with the research component only. Opo. Ang hinihingi na din nila ngayon is, yun na nga, yung extension. Kaya may community, di ba? Okay, oh. Kaya the vision now of the research sa RDE is, the engagement should be an industry and community-based. Ayun, dapat activities. mapakinabangan. Naramdaman ko mga nasa Baguio ako, may nag-present naman na sarong eskwelahan na kami ngayon naka-commercialize kaning Lagundi. Pero aron kan mapiging vision ta na highly commercialized sa siya, kinuha sa kan sarong kumpanya, kami na ngayon mass produce kay ni ngunyan nagagamit na sa industry. Aron ma'am ang direction ta sample po aron kan ma'am. Ganyan po. Ganyan, Sir Ed, ang ano natin, and direction. And if you see, di ba, we have centers sa loob ngayon ng RDE. Ano mga centers na sa Yan. RDE? We have 7. We have the Center for Policy, for instance. Opo. We have the Regional Center for Food Security. We have our Food Innovation. Kasi yun po yung sinasabi Yes. mo, napapunta tayo doon. Yes ma'am, para makumpleto bag holistic ang Oo. approach ano. Opo. So ngayon makikita mo, Sir Ed, is like for instance, we have research on food. Opo. Ang ginagawa natin, dinadaan natin siya on food innovation and then sa food security because the Food Security Center will actually check ano ang mga nandun na ingredients, ano ba ang kanilang effect, di ba, on chemicals. Yes. Sini-check na yan doon sa laboratory natin. Pero through scientific procedure ma'am ano, Opo. pinapaagi dyan ano. Kasi di ba dadaan ang mga food natin sa Yes. BFAD pagkatapos. BFAD approval. So sa atin na-check na natin din 'yon. So that's part already of one of our center function. Okay. And then we have the food innovation naman that will help you naman with the yung sinasabi natin commercialization. Then we also have for this halimbawa it's really for there's some money involved or funding involved. It's actually the Center for Commercialization who manage it. Yung CitySed na ma'am? Yes, yung CitySed natin. Para sa commercialization naman. Opo. Okay. Kaya yun actually yung purpose nitong ating mga mga arm ng center natin sa loob. Sila actually ang tumutulong sa atin na mabuo natin tong kwento. Okay. I think pang pati sa patent, garo kasabay ta na ano. Yes. Tanganing mas siguro na sa kuya ini. Okay. Tama. Alam mo, Sir Ed, we are proud and happy to announce that we just got the platinum. Oh. From the Very good, ma'am, IPOFIL, ano? of ITSO, di ba? ITSO cluster. Nanalo po ang BU doon. Because we are one of with lots of number of patent. And then also copyright. And then you know what, Sir Ed, this time ang ginagawa po ng ating IPMD, it's the Intellectual Property Management Division. Ang ginagawa po ng ating division of IPMD this time is they are strengthening our intellectual property system sa loob. Nagsiselebrar kita ma'am kang IP month mo yung paano. Kaya nag-iikot sila actually ngayon sa mga colleges. Sa Dr. Balbin, sa Miss Ira. Opo, nag-iikot po ang team ni Dr. Balbin ngayon sa lahat ng colleges kasi nag-i-information drive po sila. Iyo, tangani bang baga after na ma-discover mo ni, ma-develop mo ni, may
sense of ownership. Tama ba, ma'am? Yes. Yung ownership. Tapos kuya ini. Opo, With that, tama. kasabay yan sa package kan Bicol University na bago ma-commercialize yan, at least igwa ka ng sense of ownership ka yan. Sa imo yan, nakapatent. Nakapatent. Tama po. Uh-huh. Kasi di ba we want to protect also Yes, both the student and the faculty. Okay. Na before nila ilabas, tayo, we have to help them also and let them understand na kailangan pala, parang naman sense of ownership niya naman yun, na kanya yun, na concept na yun, ginawa Okay. niya yun. Mag-igwa mo nagsasabi na pag-research sa nga generation of knowledge, acquisition kang knowledge, di ba may iba-ibang aspeto yan na pwede kitang mag-utility, pwede kitang may mga iba-ibang aspeto, Ma'am Tabi, ang sa research na pwede mo consider na parte ni kang research, bako lang so generation of knowledge. Opo, ngayon actually varied ang ano natin, Opo. varied tayo ngayon. One is yung knowledge generation. Knowledge yung sinasabi mo, generation. di ba? Opo. That's why we have some studies actually on literature, review and all. And then even on the social sciences, Social we do the sciences. data analytics. Opo. Ayan, ginagawa po yan ng CPSD. Because the CPSD, Center for Policy. they Opo. are designed for external partners. Kaya ngayon, i-share ko na din, Sir Sige Ed, po, no? ma'am. We actually have, we will be coming up with a model for a partnership of LGU and then BU. Because we want to promote a data-driven resolutions. Ayun. Like for instance, di ba, the LGUs has lots of resolutions being passed. Di ba? So ngayon, we want sana sana data-driven ang nilalabas nila. Na ang resolution nila would emanate from the data, from the Yes. result of the data. Kumbaga data-based ang resolution. Kumbaga niya, kasama yan mo sa data bank kita, tapos niya ako na yan, ma-provide kita kay araw ka na services. ng analysis. Analysis. Ang gagawin natin, Sir Ed, is, actually, meron na tayong initial talk. We will be modeling the Tabaco City, and then we already have the initial talk with them. Medyo malaki-laki, and we partnered them with, like, nakapartner na po, may sample na po na ginawa for concept note with on their culture, ang ating sa CSSP, and then we will be we are looking into na makapartner po nila ang Jesse Robredo Jesse and Robredo. lahat, lahat ng pwede. So because what we want is a research na pwede siyang ma-utilize ng community at the end. Yung sa Tabaco, ma'am, parang a sort of local governance, culture, may Yes, halo-halo po. local governance, arts, culture. It's the same thing with Daraga po. Ganun din. Sila na po ang ating mga nakapartner sa ngayon. So ano ang magiging gamit, ma'am, kang output din? Output, anong gagamitan? Basis na for what ito, ma'am? Opo. If ever. First, halimbawa po, they have the data more on community. Then automatically, that would also be the basis of LGU Tabaco for an ordinance. For the resolution that they would be passing. So yun na yung basis. So ibibigay nating findings and recommendation, yun na po yung magiging din nila basis. Yun. 'Di ba? So at least it's a data driven. Yes. So, Yung tipong you did not come up for a resolution out of nothing, 'di ba? Tama. 'Di ba? So yun. Maliban sa mga legal basis, Oo, may research eto talaga, na kinundukta meron o sa sa- rational opo. nga kayo niyo. Opo. So, mas lalong may strengthen ang sarong policy na gigibon or resolution with that data na naka-store sa tuya o nagibuta. Yes po. Ma'am. Then another thing for culture and arts. Okay. We could document it because take note we have also the CAL. The College of Arts and Letters, Yes, who could do it. So kung titingnan po natin, we have the pool of experts in BU who could actually help our community members. Magayon, ma'am, ano holistic Opo. ng approach? Kumbaga, different sector, different aspect kan sarong komunidad, nakaka-capture tao. Opo. Okay. Ino-onboard na natin, Sir Ed, ang Oho. mga lahat ng experts ni BU, ino-onboard natin sa isang project Oho. so that lahat siya expert-based. Actually, man pag ano ko sa mga nakakaurong ko man, kung kaypuan mo sa business, kung kaypuan mo Yan. sa economics, kung kaypuan mo sa science, kaypuan mo sa engineering, Yes. yaon sa tuya. Yes, totoo yun. Sa marketing tabaga mo, para, kaypuan mo na, nyaraon na sa muyang. Totoo yun. In fact, di ba, Sir Ed, what we Opo. do, halimbawa, we have the product base that came from a science. Yes, oho. Automatic kailangan ng feasibility study noon. Yes, Di ba, oho. for the market Yes, study. yes, oho. Kinukuha naman natin yung mga sa CBEM. Yeah, sa mga business-related Yan. aspect or component. Yun, ganun ngayon ang ginagawa natin. We Ganyan. are into collaborative
research this Kasi time. ang kada campus naman may kanya-kanyang expertise and line of sa knowledge baga ma'am. Yes. Kanya on sila sa tuya. Mabalikan ko ma'am Opo. kasi bago sa research different different aspect kang research, so knowledge generation and now collaboration with the LGUs. Ano pa pong ibang mga aspeto? Ini pong mga utilities, party po ba yan kan sa mga research sa ining supili na extract na soil? Party po ba yan ma'am kang kang mga aspeto sa research ta and extension? Coming up with a utility model. Utility model. Opo. We also have pala, Sir Eddie Adco, no? The one who usually, we have the industrial design, di ba Industrial po? design, Yan. We also have the Fab Lab of BU, Yes, di ang ba? Fab Lab, Headed by Sir Jun Peñol, di ba? So, ayun, kung makikita niyo yung ginagawa ni Fab Lab actually ng BU, ang gaganda din. They come up with a prototype. Yeah. Prototype talaga ginagawa nila. That's why we also want to showcase their output. Kasi ang dami nilang nagawa. Yes, minsan nga, mga favorite pero ako ito tagatanduan, Skype po kung itabi din sa labeling, sa design. Ay, Oo, naku, Pab-Lab yan. kami. Nakaka-refer ako. Naku, we have the services. Arog kaya. Totoo yun, Sir Ed. Ang ngayon po, ang sa Fab Lab natin is, isa siya ngayon sa pinupush talaga natin to move forward. Kasi, andun ang ganda ng kanilang mga services. They actually come up really with a prototype. And Yeah. for now, ang dami nilang partners naman. It's with the DTI. And then they are really very active with community. Coming up with a training, competency training, capability building. Yun, nahiling ko mo ang grabing importansya kang Pab-Lab. With this mga trends ba yan, mga bagong design, mga bagong feature, etc. Nakulaw na bagay ang Pab-Lab naman ang gano'n. Opo. And then, tinusubukan din natin, Sir Ed, ngayon mag-move forward ang ating center for regional FICC. It's the Food Innovation. Food Innovation. And also our RCFSQA, our FICC headed by Ma'am Janessa. Ang pagkakaiba ma'am kan sa innovation buda sa food, susarok ka sa bago Opo, sa yung FCC isa po, yung RCFSQA headed by Ma'am Chris Baltazar, laboratory po siya, Sir Ed, na pwedeng dun po yung ating mga nagpapatest. 'Di ba? Nung mga itong oil, ano bang chemical ang meron nito? Ayun. Sila gumagawa ng analysis noon. Ayun, kung pirang yung grams ini, pirang yan sa karon kan ma'am kasama yun po, chemicals. Analysis ma'am kan composition. Yes po. Okay. So ginagawa nila 'yon. And then the FICC naman, this is now already the Food Innovation. Opo. Headed by Ma'am Janessa. Reyes ma'am. Opo. So yun, sa kanya nga kasi 'di ba tayo the challenge always for all the center directors is for them to lead by example. So like sa atin, 'di ba, the energy bar, this is one food innovation. Ayun, nahiling ko yung energy bar na. Nasa market na siya, ma'am? Ano na sir, dumadaan na sa BFAD ngayon. Ay, very good. So maa-out na natin siya. Kaya unti-unti sir, ganun yung gusto natin gawin with all because we have a lot. Even with the College of Science, they also have lots of output na innovations na pwede pong ma-out. Ayun, mga study mo. Inuwam na, minsan baga, alam ko sa bukap, ay sa kaasa, ma'am, sa ginabatan niya, pili di pulper, parte yan, ma'am, sa agriculture, yan, innovations tao. Alam mo, Sir Ed, kung makikita nyo yung, yung mga gamit, mechanization, that they come up from Bukaf. This is part of the project of the Pilinizer. I think ang busit, ma'am, ang busit yata, ma'am, nag-ano man sa mga or Bukaf talaga, ma'am? Bukaf talaga, sir, ang nag-ano nun. Sa ginabatan ta, ma'am, and then, but the busit has other na mga mechanized din po. Diba? Kasi they also have projects. Like, eto pong sa Bukaf, with the Pilinizer, headed by Dr. Strelia. Siya po yung ating project lead that time. And then, ang ganda po actually kung makikita siya ng industry, the prototype that they have. Yes. They started really with the pulp. Diba? Pag tinanggal mo yung balat ng pili, even pagbiyak ng pili, buo talaga ang pili. Nahiling ko ito, ma'am, siguro, 3 years ago, display ito sa ginubatan. Kayo niya ako sa mga inventions na dipulper. May iba pa na mga kompleto yun, Sir Ed, hanggang pag-dryer. Kompleto siya. Kaya ngayon po ang ating showcase na mga nagawa nila because the prototype is actually ginawa talaga nila yon ng ating mga kasamahan from Ginubatan. Kung ang food, ma'am, sa FDA, bago i-commercialize, ano po, saan pa ang last na process may dinadaanan din siya, Sir Ed, na process po. Kaya ngayon,
for commercialization. May dadaanan din siyang process for commercialization so that they could be recognized. Yung para magamit na. Opo. Kasi ngayon nagte-testing sila eh. Okay. So there will be series of steps pa pong dadaanan. Kaya yun ngayon ang tinitignan na namin, how are we going to help to assist those ating mga researchers on this. Okay. Na dapat mai-out sa market. Ma'am. Ano ma'am ining ginariban in Palper, etc.? It's a combination ba kan faculty lang and students or solely faculty lang? Or ano po ma'am ang composition kay niyo? Opo, ang ginagawa po natin pagka ganun is we have the faculty and then they actually come up or they get actually a student researchers also. Kaya di ba nagme-mentor tayo? Kasi if you have any externally funded, we actually mentor not only faculty members but we mentor students also. Ayun. May naka-onboard din po doon na mga estudyante natin. So baga, maski estudyante pa, partner ta na siya para ma-expose tigdi sa mga araw kaning activities sa engagement. Okay. Dakol pa yung papag-ulay ni ma'am ta ini sa mga sa visions, sa mga pigibong yang kang RD&E and taod-taod pa siguro sa mga directions kang sa opisina ni Ma'am Lani with regards to sa RD&E. Yan po, ito karon niya to makalis lang ka nagkaparang pagiramdom giraray. Sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SCTV, sagot dyan, maging sa kamatayan, monerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya'y sigurado. Sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDP, dito na tayo. SEDP, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic, Technogas, Condura, Kelvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba kamo? Yes na yes sa RRS! Si Kuya Seth Mandia ng Gumaca, Quezon at ng kanyang buong pamilya kumukonsumo ng mga produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Ako po si Seth Mandia, Barangay Bilipadua, Gumaca, Quezon. Lahat ng produkto niya, sinubukan ko. Yung Mar Capsule, Mar Cafe, saka yung Choco. Tingin ako mga lasa. Umaga, kinakapi ko, pati yung asawa ko, magulang ko sa Mar Cafe. Pero hindi ko mawala yung aking Mark C, Vitamin C Plus Zinc kasi maganda sa katawan. Ang mga produkto ng Jmar Herbs Incorporated ay mabibili na sa inyong mga suking groceries, supermarkets, boutique at drugstores dito sa ating lugar. Okay, minabalik. Ay, makas... Wata magiging na istorya namin ni Ma'am Lani. 41 minutes sana. Pag ganito lang yung istorya namin, nalingawan ng oras. Pero, dahil ko nakuhan kasi bago, nalambitan ko si Ma'am Chris Baltasar. Hello Ma'am, good morning. Si Ma'am po ang Director kan RCFSQA, Regional Center for Food, tama po ba? Food Safety and Quality Assurance. Good morning Ma'am.
Magayon mo mga restaurant na ako. Okay, babalikan ko si Ma'am Lani. Ma'am Lani, naman kita nagtapos po kanina bago kita mag-commercial break. So mga klase ba ganin mga research activities. So primero tamping discuss po. So knowledge generation, so mga partnership dyan sa LGU, ini mga utility models, ini importansya kang sa tuyang PubLab. Ma'am, sa pagtukaw mo po, ano po with this na nabanggit mo kaninang mga vision, directions, ano ang sabi ko ng repeateron ko gilan sa directions sa pagtukaw mo, ma'am, sa opisina ni as in, ano po ang mga tugon sa tuyang presidente with this kaimportansyahan kang research and extension po? Alam mo, Sir Ed, grabe po ang challenge sa atin ngayon. Because the challenge is not only to maintain our SUC level 4, but we have to move forward to SUC level 5. Ayan, medyo diba? Medyo challenging yan. Sobrang talaga siya. And for you to be SUC level 5, you have to be a research university. Ayun, yan ang target, ma'am. Opo. Okay. And for a SUC level 4 itself, ano siya, the requirement, for instance, with the publication and citation is very high. Yes. So sabi mo nga ni ma'am, may Scopus ang pinakangano. Oo, very high. But if you want to be SUC level 5, it's not only very high, but it should be exceptionally high. Oo, mas superlative ang ganun. Mas superlative siya. Exceptional. Opo. And then, we mentioned that it should be indexed internationally. Opo. Then we also have, we are counting this time as part of the utilization is the number of citations for each study. Kasi ibig sabihin, Sir Ed, pag cited ka, nagagamit ang knowledge, di ba? Nahiling ko ang ma'am sa internet, mag-opera yung citation mo 200. Mahiling ko naman 500. Para lang kawan pala mag citation. Kasi ibig sabihin, nagagamit yung study mo. Ito ang barometro na nagagamit na-utilize. Yes. So, pinablis mo. It's part of the quality of your research. Counted ito, ma'am. Piga-count ito sa SUC leveling. Counted siya, sir, sa lahat halos. Okay. Ng mga ranking indicators natin. Okay. And then also, sa loob po din namin, we want, since research and extension this time is iisa na lang ang pipeline. We are also centralizing our database sa loob namin. Isa din yun. Kasi it's really a big challenge also because take note, we are databasing not only 1 year, not only one faculty, but we are centralizing all of them. Pag sinabi mo centralizing data on science, engineering, medicine, etc., niya na po central. Yes, opo. And kasabay doon, like sabi natin, we are strengthening our intellectual property, di ba? So magsisimula yun doon. Ayun. Now, alam natin yung mga study na we are actually starting off this time with the faculty members, but later on we will be moving forward to the student researches. And we also want to promote this time a collaborative research. Collaborative. Opo. Pero may elemento kan partnership, tama mama? Yes. Multidisciplinary, interdisciplinary, di ba? Okay. Sa ganun siya. So, yun ngayon ang pinopromote natin. Okay. And then also, even international partners with HEIs. Kasi kasama yun sa ating mga counting. Now, because we need to also study, di ba? Yes. In moving forward, hindi ka dapat umiikot sa'yo lang. Yes. Bata kita ngayon, ma'am, ASEAN integration, globalization. Yes. So, parang tinuhog ta sa arogan, ma'am, na makikelaborate ta sa mga HCI internationally. Opo. Then, for the extension also, it should not only be that you go with the community and that's it. There should be an impactful engagement with the community. Gan are the days na chika-chika, picture kita. Yung pupunta ka, pa-picture ka na, tapos na. Tapos yung tipong, Sir Ed, di ba, nag-feeding program ka, that's it, the one-time engagement. Hindi na ngayon ganon. So we need to know if there's an impact. Okay. Very important ngayon yung impact assessment. Halimbawa ngayon, ma'am, sa community, unang yung income nga ni kang pakitang intervention, 100, ka nag-intervene kita, ay, 500. Totoo. Yun, Sir Ed, ang sinasabi natin. Na, tama yun na sinasabi mo na, nung pumunta tayo dito, when we started off, magkano ba kinikita nila, di ba? And then this time, after 3 years of implementing the program, nakatulong ba tayo? Ilan na ba ang may beneficiary natin na may own income na sila? So ito ma'am, nag-gap na ito. Ito so impact assessment. Yes. Ano ang naging contribution ta sa inyo? Yes, kasi di ba, tipong we help, it's not only that we help. Yan. But let us check, yung hini-help ba natin has really an impact? Kasi baga man, para sabi kita, malayan nga income nga, may malnutrition nga, di mo problema niya sana. Pero anong intervention ta? With this approach ta ma'am,
malaw kita pagluwas tao, ay mataba na ini. Oo, tama. And then at the same time, halimbawa sa inyo, katulad sa inyo, Sir Ed, Opo. financial literacy. Oo. Di ba? Oo. Uning yang, uning kaya, dingay mo nag-eskwela. Ay, pagkalita, ay, mo nag-eskwela na. Oo, yun, Aron yung kay gano'n. Mama, Di ba? tama. Oo, na at least makikita natin na on the financial literacy, you will be helping them how to manage Yan, their oo. income. Yun na ang sukol ngayon kang kang intervention, uning impact. Oo. Yan na ngayon, actually, that's the one of the challenge, biggest challenge with our extension Yung now. managad, ma'am, to sayang managad ang oras tang pan kung day man. Hindi siya yung tipo talaga nung talagang gone are the days Yes. na pupunta ako doon tapos magpapakain and that could be the extension program already. Palliative plan lang ito. Opo. Then we So also kasama yan, ma'am, sa mga indicators sa paghiling pag SUC leveling tao. Yes. Okay. Actually, that is for SUC level 4 and 5. 5 yun po. With the SUC level 5, it should be impactful engagement. Yun. No. But for SUC level 4, there should be also a benefit on why are you doing it. Dapat ma-determine din siya. Okay. Then na si Ma'am Ki nga percentage nga 75% ang impact, 90% ang impact, 100% impact. Di siya Ma'am pigisukol na arog. May ganun siya, sir, na may may indicators po talagang Indicators, cited. Opo, may indicators po talaga tayo. Then we also have, that's why we do with capacity building still, because we want to enhance our knowledge management. Ayun. So kasama na yun doon, di ba? Kaya di ba hindi natin pwedeng alisin yung ating mga capability building. Yan, Kasi kasama yun sa atin as an academe, it's our obligation, 'di ba, na tulungan na ma-educate. Yes. Pag sinabi naman ng mga capability, mga trainings by niyo, mga seminars, or mga Usually po workshop. A workshop. Workshop. And if not naman workshop, even 'di ba we do Zoom talks. Yes. Oh, that's part also. Pwede naman siya. Kasama po siya sa ating mga extension engagements. Okay. 'Di ba, that's why if we go out, even if we go out of the country, ang isang hinihingi na natin is there should be both a research and extension component. So hindi na pwede yun na dapat both of them if possible kasi sayang naman. Dapat package na siya. Package na siya. Okay. Because in that way we are helping not only the university but we are helping as well our faculty members, the professional growth of our faculty members. And then of course with our centers, 'di ba? We are adding more. May mga i-add po tayong mga centers natin. We have our Mayon studies. I-add po natin. Ano kayo na Mayon studies, Mama? Yes. Kina Sir Joneda po. Opo. Then, we have also the Pili Heritage. Maglalagay na din po tayo. And then for more or less SDG, we also have one. SDG, lalo mo yan mga SDG, Because what we want to happen, sir, is dagdagan natin ang ating mga arm sa loob ng ating RDE. Kasi ang garot naman mga ang direksyon, ang man ang gagawin ng trust mo yan from SDG, from ambisyon natin, garot cascading up to the LG sa barangay mo. Opo. Dapat kasi po is we should be within the trust also. Yan, Yun ang ginagawa dapat natin. And of course, we want to ensure, that's why we do have collaboration because we want to ensure that there is an application of the industry and our community partners. Ayun, So dapat, ang collaboration na yun is, like halimbawa, tayo, we have our research, it should be an industry based. It should be within the need-based. Need-based of the industry, need-based of our community. So that's why very importante yung sinasabi mo kasi kung may data, may data bank, may research. Kasi ito ang, pag nag-TNA kita, pwedeng nyaon naman Doon ka nakukuha lahat. So pwedeng ka na magkaigwanin survey, magkaigwanin na puman, kay FGD, kasi igwa ka ng ready data. Pero ma-update ka lang kayo tumang kung sakasakali, Opo. Pero minsan dahil nagbabago niyo yung manggila yung mga basic na Okay. Naramdaman ko, may sara akong kamidbid sa Manila. Balikan ta daw ngayon yung sarong lugar na yun. 40 years na akong halidigdi. Sarong lugar sa, dahil ko na bang ito. 40 years ka na akong halidigdi. Pag dimang ko yung sarong aldaw, human kiraray. Walang nagbago. Walang nagbago. Sinirig ko, sabi ko, ay dakulang bagay digdi. Anong problema kayo niya? Anong natin yung nagbago? Oo, di ba? Makikita mo siya, totoo yun. Minsan, you really visit one place and then makikita mo yung status nila is like this. Yes, oo. But pag bumalik ka really several years after, yung makikita mo ito, meaning there's a factor. Yes, oo. So maganda din siyang study. Naroon ko sa mga engagement sa tabakong kaya naroon naman itong lugar na ito. Ako man, experience ako naman
taga naman ako dati. 40 years, after 40 years, saka ako nalang, ay, may tinampo na connecting araw ganyan. O, di ba? Sabi ko, research yun. Oo. Kasi di ba sabi, sir, nila pag may kalsada, yan yung chance mo na mag-develop yung economy. Iyo, madamo. Di ba? Pag may kalsada, kasi may dadaanan na. Usually, ma'am, sa mga momentong ini, anong kadaklan na mga research type ng pig-engage kan Bicol University? Malimang kita mo sa nabangitang sa pili, sa industry, and so on and so forth. Anong pinakang-common ngunya na naong kita involved na maray sa Bicol University? Tayo po, Sir Ed, for now, we do an inventory of our researches sa loob. A majority po talaga ng ating research for now is on the industry, energy, and emerging technology. Industry, energy. Kasi, Emerging technology, madam. Kasi ang encompassing po doon sa agenda na yon, sa research agenda na yon, ay ang ating engineering, and then sciences. Sila po yung mga nandun. Halos majority ay naandun sa study na yon. And then next actually after it is our agriculture and aquatic. Ayun. And natural resources. Sila yung next natin based on the research agenda. Kasi we do have, we tried to conduct an inventory on the last 3 years of the study that we have in Bicol University. More on majority of the percentage na andun po tayo sa emerging technology. Ayun, because of the trends na ngunyan, nagbabago ng sistema, etc., technology and so on and so forth. Sumugay naman, magkakaigwit na inventory pa lang para maaraman tako, marimang tugma digdi, yes. And kami din po kasi, Sir Ed, we try to check it with the research agenda that we have. So that we kita, para so that every now and then we do the inventory. Just recently, we have the inventory for the last 3 years. Number 1 is emerging technology, industry, energy, and emerging technology. This was followed by our AANR, or the Agriculture and Aquatic and Natural Resources. And then after that, we have the life inclusive education. Inclusive education? Yes, we also have lots of study on inclusive education and lifelong learning. Kumbaga ding mawalat, di maano sa laylay. Walang maiiwan. Dapat sama-sama. And then another study that we have is on health. Health and health system. Numero 1 yan, ma'am, after kang pandemic. Ang health. And then we also have study on CCA, DRR. So DRR. The climate change. Climate change. So because these 5 are actually our 5 research agenda of Bicol University for 2024 to 2028. Ayun. So yun ang directions na, ma'am, ini mga areas na nabanggita, so sa science, DRM, agriculture, yun ang directions yan na po ang ating mga areas na ini. Yan na po ang ating focus for now. Identified na lang marayano. Kasi yan pong mga focus na yan, Sir Ed, that was actually anchored on our DOSC harmonized agenda. And I think, ma'am, kadaklan niya on sa SDG. SDG, ambition natin and so on. Yes, we get it actually with the SDG. We ensure that actually all of them is encompassing with our SDG. And then we also ensure that all our colleges could actually onboard on the different on the different research agenda because ayaw namin may maiiwan. Ang gusto namin may equity. May kanya-kanya pa ng expertise ng mga colleges na pwede mong i-integrate sa mga araw-kaning engagement. Kaya we make sure po na yung lahat na yun, yung 5 research agenda na yun, ay walang maiiwan sa atin na unit na andun, pwede talaga pumasok. Ayun, maski sa mo ng gano'n, pwedeng lumaog ang sa agriculture, sa energy, sa emerging. Ma'am, nabanggit, ma'am, ang AI ba nagilaog na sa with this, sabi sa mga emerging industries technology, ang AI ba na sabay na, ma'am, sa Yes po. We actually have also study on AI, different aspects of AI. We also have mga AI application, that is with commodity. Doon tayo ngayon nagsisimula po with commodity. We are moving towards it. And then we also have some study that is on exploring the models with the ChatGPT existence, di ba? So yun, may study na din po tayo with that. Okay. In all, ma'am, na nabanggit ka subago, ang direksyon tabaga kay ni ma'am towards baga sa vision kasi ito yung presidente na University for Humanity, yun na po ni Gabos, na garo kasimbagan duman sa vision kasi ito yung presidente? Yes po, tama po, Sir Ed. Di ba, the vision of our president is a University for Humanity. Because BU is you.
Yeah. BU is us, lahat tayo. So ibig sabihin, inclusive to. We ensure inclusivity. 'Di ba? So pasok lahat. That's why even on the research agenda, we ensure that the research agenda would capture all the expertise of our colleges. Yun. And then we ensure that we help both the community and then the academe would help the community and have its sustainability. Kasi po towards tayo doon sa ating thrust of Bicol University for Humanity. Yun. Tama ko, ma'am, pag sinabing humanity, sangkatauhan. Yes. Kaya po, actually, Sir Ed, yung RDE, Opo. we have now the term kugos. Yun na. May kugos kami ngayon. Nahilig sa mga picture. Ilo-launch pa lang po namin natin yan, and then ilo-launch pa lang po yan ng BU. We have the kugos. This is now... Anong rational ka ni ma'am na kugos ta, ma'am? Kasi di ba, this is for humanity. Pag sinabing kugos, embrace. Yes, embrace. We are embracing our community. Kagaya na, no? Di ba? But it should all be research-driven if possible. Di ba? We want to take care of them. Yung palibag, halika. Oo. May mga ituro ako sa Indo. Oo. Share ako sa Indo. And then, Sir Ed, ngayon, ang extension natin is, they already have each college has actually their programs. Nag-submit sila ng kanilang mga programs talaga, bawat Along isa sa with their kanila. expertise man na ublan. Yes. Yan, Bawat isa po sa kanila ay may programs talagang focus. Ayun. Based na naman sa RD agenda tao. Yes. Kasi po, the RDE agenda is applicable to both our research and extension. Ayun. So, kaya yun po ang maganda ngayon. Kasi ang bawat even colleges po natin ay embracing doon sa kugos. Ayun, magayon. Nagtaram sa grandmotherly approach. Oo. Alika. Alika. And then, bawat isa pong college natin ay may kanya-kanyang mga banner programs. Yung banner programs na yun, di ba? Yun ang embrace. Oh, nakukuha akong concept of very, kumbaga may compassion. Opo. Ma'am, baka may maling naman pa kung mga ihapot sa imo, i-discuss mo po. Nahiling ko ang oras na 2 minutes. Ay, opo. Kaskason talaga. Baka may kulang akong day na ihapot sa imo. Kasaba, please go ahead. By the way, Sir Ed, we also have pala with the CitySed, they have they have an approved project with the OST and the Recede project. They actually get at least, they mentor our mga startups. Sa mga startup business. Opo. They have, actually train at least 10 startups sa atin magsimula. And eventually, pwede na natin bitawan kasi kaya na nila. Kumbaga, nag-incubate ko na. Incubation po tayo. So, yan po may ongoing project po pala ngayon. Si CitySed, headed by Dr. Malinis. So, pwede din po kayo mag-onboard doon sa kanila. Ayun. Maliban ma'am sa DTI, DOST, ano pa mga partners nakatuwang na para sa mga projects na ini? May mga nakita ma'am, may mga iba pang government agencies o private institutions at mga partners kita ma'am? Medyo madami-dami tayo yan, Sir Ed. Opo. And we are thankful for that. We have, of course, aside we have the DOST, we have the CHED, constant partner natin. CHED we have the DA, Department of Agriculture. Opo, and then DANR. Yun. LGUs actually we also have. And we have lots of NGOs. Ayun. Kasi medyo may mga, may mga unit tayo na talagang madami-dami ang kanilang mga external funding na mga projects. And ang partners po nila are both private and public or government institutions. Ayun. Kada ako lang mga stakeholder, partners na parang yun. Opo. Kaya tayo naman po, we are open, di ba? To anyone, kasi sabi nga natin, this is a need-based. So anyone po na nakikita niya that BU could be of help, we are actually willing naman po to be of help in terms of research and extension. Maray may need-based kaysa guburo-burong ko ano. Oo, ng kahit ano lang, di ba? Kasi i-deliver to send ang pangaipon talaga ninda, no? Opo. Ay, ma'am, kuwan talaga itana. Kalampas na kung sarang minute. Ma'am, may mga last words, parting words, mga mensahe ka po, announcement na gustong isabi before we wind up sa itong programa, ma'am? This may be, being a research university may really be a challenging task for us. But I know that with the collaboration of all the units of Bicol University, of all our partner agencies, ay magagawa po natin ito.
So thank you very much, Sir Ed. Ako ma'am, dako For lang the ondra. time. Dako lang ondra ma'am na makasabay yung kamo, si Ma'am Lani, si Ma'am Chris. Digi po sa tuyang programa ngayon, live, digi sa istasyon mismo kang DWBS. Okay. So, siguro, lampas na ako din 2 minutos. So, diyan po siguro nagtatapos ang yung programa. Dakulan pa ko itong ihapot. Dakulan pa ko nag-iirang maghihapot sa extension and resource kailang paano kaya inabot na kita ng oras kinin pa maaram. Digdi po sa tuyang programa. Sa pangalan po ka nakasabay niya pinapagkaaga si Dr. Lani Mazeda. Siya po ang Vice President for Research sa Development Extension. Sa pangalan ma'am ni Ma'am Chris Baltasar, Director po kan RCFSQA. Inipuan sa inyong nakasabay sa laog nin sarong oras si Edgar Barameda. Nagpapasalamat kan sa inyong paginanyog hasta sa masunod na Webes sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you and good morning. Marahin na aga po sa inyong gabos. Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo Veritas Legazpi.